Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Review. So kagaya ng pinangako ko guys, andito na yung ating full review ng Infinix Note 10 Pro. O nga pala, yung official price ng phone na to dito sa Philippines ay 9,990 pesos. Pero meron silang early bird price or promo na 9,420 pesos lang. At ma-avail natin yan ng August 12 and August 15. Take note, hindi August 12 to August 15, kundi August 12 and August 15. So, i-mark nyo yung mga petsa na yan guys para maabutan ninyo yung sobrang murang presyo para dito sa phone na to. Pero syempre, pag-usapan muna natin sa video na to kung talaga bang sulit itong Infinix Note 10 Pro. Okay, so kagaya ng dati guys, gusto ko muna kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Okay, so kung gusto ninyong panoorin yung unboxing and first impression ko dito sa Infinix Note 10 Pro, nandiyan yung link sa taas or nandiyan sa description box sa baba. Okay, so balikan natin guys yung pagkaka-design ng Infinix dito sa Note 10 Pro. Actually, ganun pa rin naman ang mako-comment ko sa kanya. Ang premium na itsura for 10,000 pesos or 9,490 pesos kung sakaling maabutan ninyo yung early bird price. At ulitin ko, makikita ninyo na yung half ng Infinix Note 10 Pro dito sa likod ay hindi ganun ka-glossy. Yan, ewan ko nakita nyo. Ayan o, meron siyang non-glossy part dito sa may bandang baba. Tapos dito, reflective na or glossy na. Pagkatapos, meron tayong Infinix, ayan o, na logo dito sa may bandang baba. Tapos, yung kanyang camera bump ay medyo makapal-kapal guys. Ayan o, pero kagaya no, pinakita ko dun sa unboxing and first impression, napoprotektahan naman siya nung jelly case na kasama dito sa box. Okay. Pagkatapos, yung kanyang fingerprint scanner guys, ganun pa rin, walang mintes guys sa aking pag-test dito ng ilang araw. Napaka-responsive, napaka-reliable. Ayan o. Isang dampi lang natin guys. Ayan. Na-unlock naman siya. Konting-konti lang yung times, ayun o. Konting-konti lang yung times na hindi na-unlock yung ating phone kapag tinitouch ng ating finger. Pero kapag maganda yung lapat, ayan, makikita nyo naman na sobrang bilis, sobrang reliable. At o nga pala guys, para lang din sa kaalaman nating lahat, merong stereo speakers itong Infinix Note 10 Pro. Meron siyang speaker dito or yung secondary speaker niya ay nandito sa kanyang earpiece. Pagkatapos yung primary ay syempre nandito sa baba. So tingnan natin yung test. Ngayon, pagdating kayo sa display, meron tayong 6.95 inches super fluid display, 1080 by 2460 yung kanyang resolution na merong 387 ppi. Super fluid kasi meron tayo ditong 90Hz na maximum screen refresh rate at 180Hz na touch sampling rate. Ngayon, kagaya ng sinabi ko guys, dun sa unboxing yung first impression natin, walang setting para mabago natin yung color profile ng kanyang overall display. Pero nagustuhan ko naman guys yung kanyang overall na kulay, yung sharpness ng mga icons, ng mga text. Nagustuhan ko talaga. Hindi siya makang 10,000 pesos. Para siyang more than 10,000 pesos na phone. May support naman guys sa HDR itong Infinix Note 10 Pro. So goods yun kung nanonood tayo ng mga HDR videos sa YouTube. Pero ayun nga, kagaya ng nasabi natin sa first impression, level 3 yung kanyang widevine security level. Kaya hindi tayo makakapanood ng mga HD content sa mga streaming services kagaya ng Netflix. Ang talagang complaint ko lang guys dito sa display ng Infinix Note 10 Pro ay yung kanyang auto brightness. Hindi ganun ka-accurate guys at kahit sobrang kailangan ko na ng brightness dito sa phone, talagang konti lang yung na-adjust niya, konti lang nadadagdag, hindi niya nasasagad yung brightness. So ayun, palagi akong bitin. So mas madalas guys na naka-manual yung aking brightness, i-turn off ko talaga yung auto brightness. But then again, overall, na-satisfy naman ako sa experience ko sa kanyang display. Hindi siya makang 10,000 pesos, kagaya ng sinabi ko kanina. Mukha siyang premium in fairness naman. Pero sana sa mga susunod na phone ng Infinix, maka-experience na tayo ng mga OLED or AMOLED display. At to recap lang guys, naka-XOS 7.6 na tayo dito out of the box on top of Android 11. At meron akong gustong ipakita sa inyo ng mga special features ng phone na to na baka magustuhan nyo din. So una nagustuhan ko guys ay yung tinatawag nila na Thunder Back
So, ang mangyayari dito guys ay kapag dinouble tap natin yung fingerprint scanner, ganito yung mangyayari. Ayan, mag-window or mag-floating window yung application na naka-open. Ayan, pwede nating ilipat-lipat yan guys. Ayan, pwede nating i-move somewhere dito sa screen. Ayaw niya, yun. Dito sa bandang gilid. Ayan, pwede dito sa may gitna. At kung ayaw na natin, pwede na nating lakihan at i-close. Okay, sunod guys ay yung video assistant. Natuwa lang ako kasi 'di ba kapag naka-normal YouTube account tayo, hindi tayo naka-YouTube Premium at gusto nating makinig ng music, kailangan nating panatilihin na naka-on yung display ng ating cellphone. Sa oras na ilak natin, titigil din yung pinapakinggan nating music or video dito sa YouTube. Pero dahil meron tayong video assistant na papalabasin lang natin. Yan, ganyan lang. Pagkatapos, makikita ninyo dyan na merong play in the background. Yan. Pag tinap natin yan, malalaki yung screen ng Infinix Note 10 Pro. Pagkatapos, maririnig pa rin natin na nagpa-play yung YouTube video na pinapanood natin. At dito pa rin guys sa video assistant, nagustuhan ko lang din yung volume slider dito. Ayan. Wala lang, napaka-handy lang. Hindi na natin kailangan pindutin yung physical button. Meron din sila tinatawag na smart panel. Basically, almost same dun sa video assistant. Ganun lang ulit natin sa gilid. Pagkatapos, ang pinakagusto ko lang talaga dito sa smart panel ay yung volume slider. And again guys, meron tayo ditong MediaTek Helio G90T, 128GB of internal storage at 8GB of RAM. At kagaya na namin so guys, magsasama na tayo ng legit check dun sa mga phone reviews na gagawin natin. At umpisahan natin dito sa Infinix Note 10 Pro. So basically guys, ang gagawin lang naman natin ay i-double check kung talagang G90T yung chipset na nakalagay dito sa Note 10 Pro. So tingnan natin. So ganun pa rin ang gagamitin nating mga application. Pwede niyo i-download at gawin to. Kung sakaling bibili kayo ng mga phones, gawin nyo din to guys. Ang unang ginagamit ko ay yung InWare. Ayan, so dito sa hardware, makikita natin na MT6785V/CC. So, G90T yun guys. Pagkatapos dito sa Antutu, MT6785V/CC din. At syempre guys, dito sa device info HW, dito sa SoC, ayan, malino naman na G90T talaga. Ngayon para sa kanyang Antutu benchmark score, ibe-base natin yan sa screen refresh rate na nakaset sa kanya. Unahin natin yung 60Hz. So kapag naka 60Hz tayo guys, 354,039 yung score na nakuha natin. And guys, mataas yan para sa isang 10,000 pesos na phone. So i-check natin kung tataas pa yan kapag sinet natin sa 90Hz. Okay, so tumaas naman guys, 357,511 yung naging score natin nung 90Hz na. Malaki-laki guys actually yung in-improve ng kanyang performance kapag naka 90Hz. Pero tandaan natin na malaki din yung consumption niya sa battery kapag naka 90Hz. At mamaya, papakita ko sa inyo yung SOT na nakuha ko. Okay, so itest naman natin siya ngayon guys pagdating sa games. So gusto nyo ng joke? Sige. Anong tawag sa gadget na nakaka-relax? Edi, chill phone. Dito guys sa Asphalt 9, makikita nyo na konti lang talaga yung frame drops na mapapansin natin. At lahat ng graphics, in fairness sa kanya, na-generate kahit yung motion blur. So, good na good siya dito pagdating sa Asphalt 9. Pero kung mas mataas pa sa Asphalt 9 yung graphics ng game na nilalaro natin, kagaya nitong Car X Rally, umabot naman ng up to 28 frames per second dun sa mga challenging na mga parts ng game. Pero dun sa mga hindi masyado, umabot naman ng mga 34 frames per second. So, hindi kagaya guys ng G95, itong G90T na talagang napaka-comfortable kahit dun sa mga mabibigat na games sa gaya nitong Car X Rally. And to be exact guys, yun talaga yung primary difference ng G90T sa G95. Mas maganda yung clock speed ng G95 sa G90T. And the rest, same na sila. Ngayon pagdating guys sa camera, meron tayong quad camera setup dito. Yung ating primary or main shooter ay 64 megapixels. 8 megapixels naman yung kanyang ultra-wide. At 2 megapixels yung kanyang depth sensor. At 2 megapixels din yung kanyang monochrome. Yung kanyang selfie camera naman ay 16 megapixels. Okay, by default guys, 16 megapixels yung photos na makukuha natin dito. Ngayon pagdating sa quality, okay lang. To be fair, gloomy talaga yung weather guys nung tinake yung mga photos sa to. So,
makikita nyo na medyo makulimlim talaga. Pero sapat naman sana yung sunlight o yung liwanag para maging mas maliwanag yung mga photos. So, ayun lang, hindi ganun kaliwanag talaga yung photos overall at nakulangan din ako sa vibrance. Umayos naman yung kulay dun sa 8 megapixels na ultrawide pero syempre, kagaya ng dati, compromised yung details and sharpness natin dito. Malaki naman yung iginanda ng photos kapag naka 64 megapixels na mode tayo pero hindi pa rin perfect syempre. Medyo mukhang filtered sa ibang mga shots pero panalo naman yung ibang shots. So, you really get what you paid for guys. Talagang 10,000 pesos yung kanyang quality. Pagdating sa video, 4K 30 frames per second yung sagad na makukunan natin dito. And obviously, hindi stable kapag naka 4K tayo. So, gamit na lang kayo guys ng gimbal. Test naman natin ngayon yung stabilization ng bawat resolution. Again, kung quality, dun tayo sa 4K, pero maalog naman. Pero kung stability naman ang concern natin, pwede naman dun sa 1080p 30 frames per second lang. Yun nga lang, hindi ganun kaganda yung quality. Ngayon guys, pagdating sa selfie photos, nagustuhan ko naman, maganda yung quality overall. Medyo sablay lang yung portrait mode dahil hindi ganun kaganda yung edge detection. Okay, so ito guys yung sample video ng front camera ng Note 10 Pro. At 4K 30 frames per second din yung pinakasagad na resolution na pwede nating iset dito. Pero as usual, wala tayong stabilization kapag ganito yung ating resolution na sinet. Pero pagdating sa quality, sagad na sagad guys. So ito yung pinakamaganda pagdating sa quality. Pero kung sa stabilization, magda-downscale siya to 1080p 30 frames per second kapag ino natin ultra steady. So test din natin yun. Okay, so ito na guys yung ultra steady mode or yung 1080p 30 frames per second na stable. So medyo nag-zoom in tayo ng kaunti guys para dun sa kanyang electronic image stabilization. So okay guys, ano masasabi niyo sa quality? At huwag natin kakalimutan guys na merong LED flash yung kanyang selfie camera. So makakadagdag yan sa quality ng ating selfie photos or videos. Kagaya ngayon guys, makikita ninyo na maliwanag yung ating selfie video dahil na rin sa tulong ng kanyang LED flash dito sa harap. So, malaking edge yun guys ng Infinix at halos lahat ng Infinix na na-review natin, actually parang lahat ata talaga, merong LED flash sa harap. Pero itong sa Infinix Note 10 Pro, isa lang. Pero sapat naman para maging maliwanag talaga yung ating selfie video or photo. At kagaya ng sinabi ko dati, sana lang talaga dumating yung panahon. Hindi ko alam kung sa side ng brand ng phone or sa side ng Zoom or Teams na may enable or magagamit yung LED flash na yon dito sa selfie camera. Para sana, di ba, di na tayo gagamit ng external ilaw o ng LED light kapag tayo ay nasa video conference. Yun nasa phone na lang. At panghuli guys, sa pag-uusapan natin ay yung kanyang battery life. So again guys, meron tayong 5,000 mAh dito na capable sa 33 watts fast charging. Ngayon guys, kapag nakaset sa 90Hz yung ating refresh rate, aabot ng 11 hours and 15 minutes yung ating SOT dito. Pero 12 hours and 51 minutes naman yung inabot ng SOT niya kapag naka 60Hz tayo. Pagdating naman guys sa charging, 1 hour and 23 minutes lang yung inabot from 20 to 100%. Okay, so pag-usapan natin guys, sulit ba itong Infinix Note 10 Pro? Kung kayo yung tatanungin, sulit ba siya? Paki-comment din dyan sa baba. Kung ako naman guys, yung tatanungin ninyo, yes, sulit siya para sa akin. Kasi hindi ako nabitin sa performance. Wala akong malaking issue na na-encounter na deal breaker. And higit sa lahat, legit na G90T yung chipset na inilagay nila dito. Yes guys, meron tayong Tecno Camon 17 Pro na naka-Helio G95 na. Pero 9,990 pesos lang din yung presyo. Pero guys, katulad ng sinabi ko kanina, GPU clock speed lang yung talagang difference ng G90T at ng G95. So kung hindi ka naman masyadong concerned doon sa GPU or sa performance sa gaming, sulit sa'yo itong Infinix Note 10 Pro. So kung gusto mo nung mas premium looking na phone, almost 7 inches na display na naka 1080p tapos 90Hz na screen refresh rate, Note 10 Pro talaga yung para sa'yo. Lalo na kung maaabutan mo yung early bird price niya na 9,420, guys, still na to. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Kung meron pa kayong tanong tungkol sa phone na to, comment nyo rin dyan sa baba. At kung sakaling nakatulong, please hit the like button below,
mag-subscribe ka na din at i-click yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating uploads. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa ating unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.